Mga idol at kabayan, ito ang balitang dapat niyong malaman. Dalawang barkong pandigma ng Japan nasa Pilipinas. Ano kaya ang pakay ng mga warship ng Hapon sa bansa? Ito ba ay simpleng pagbisita lamang o isang napakahalagang pagtitipon para tulungan ang Philippine Navy? Pero mukhang may kasama ang dalawang barkong pandigma ng Japan. Alamin, ito ay pagpapakita lang na suportado at pinapahalagahan ng Pilipinas ang Japan at Amerika. Kung ikukumpara sa China, BRP Jose Rizal FF-150, tuloy-tuloy ang pagpapatrolya sa West Philippine Sea. Ito ang balitang ating pag-uusapan dito lang sa Good News Philippines. Huwag kalimutang i-like ang video, mag-subscribe, mabilis lang ito. Promise! Ang dalawang barkong pandigma ng Japanese Maritime Self-Defense Force ang nasa bansa para sa isang port call at merong mga aktibidad na gagawin kasama ang Philippine Navy. Kasalukuyang nakadaong ang mga barko ng Hapon sa Rivera Wharf sa Subic Bay. Pero hindi nag-iisa ang barkong pandigma ng Japan. Ayon sa nakalap nating info sa social media, sa hindi kalayuan, nandyan din ang isang US destroyer ng Amerika, ang USS Melios, at katabi ng GS Kaga, isang helicopter carrier ng Japan, ang isang replenishment vessel ng US Navy, ang USNS Bighorn. Ibig sabihin nito mga idol at kabayan, hindi lang Japanese Maritime Self-Defense Force ang nasa bansa, pati warship ng Estados Unidos. Narito din ang larawan na inyong nakikita ay kuha mismo ng Daily Tribune at ng iba pang mga sources sa social media. Bago pa bumisita sa bansa ang mga warship ng Japan, nagkaroon ito ng bilateral exercise kasama ang US Navy sa South China Sea. Ang helicopter carrier na GS Kaga at ang destroyer na GS Murasami ay dumating sa port ng Subic noong Biyernes, 12 ng Nobyembre 2021. Sinabi ng Navy sa isang pahayag na inilabas noong Sabado ng gabi, ang mga barkong pandigma ay nasa bansa bilang bahagi ng Japanese Maritime Self-Defense Force Indo-Pacific Deployment Fleet Port Call at magkakaroon ng maritime cooperation activity sa Philippine Navy. Sabi ni Commander Benjo Negranza, tagapagsalita ng Philippine Navy. Sa panahon ng aktibidad, maraming non-contact goodwill exchange ang magaganap sa pagitan ng Philippine Navy at ng dalawang bumisitang barko ng Japanese Maritime Self-Defense Force. Ang akomodasyon at suporta para sa mga bumibisitang barko ng Japan sa kabila ng mga limitasyon dahil sa pandemya ay isang kilos na nag-aambag sa pagsulong ng matibay na relasyong diplomatiko at estratehikong samahan. Dagdag pa ni Commander Negranza, posible mga idol at kabayan na magkakaroon ito ng mga aktibidad sa pagitan ng Philippine Navy at Japanese Maritime Self-Defense Force dahil nakita natin sa isang vessel tracker website na ang BRP Jose Rizal FF-150 ay nasa Subic Bay na rin ngayon, katabi ng USNS Bighorn ng Estados Unidos. May dagdag ko lang mga kabayan, kung makikita nyo ang pinanggalingan ng BRP Jose Rizal FF-150, ang warship ng Pilipinas, ay nagmula pa ito sa Puerto Princesa, Palawan hanggang Spratleys Island at bumalik sa Subic Bay. Nagpapakita lang ito na nagpapatrolya ang nasabing warship ng Pilipinas sa mga katubigan na ating nasasakupan. Sa bansang Japan, maraming salamat sa inyong pagtulong at suporta sa Philippine Navy. Isa kayong tunay na kaalyado. Maraming salamat. Ang tagahatid ng balita, Good News Philippines. Mabuhay ang mga Pilipino! Mabuhay ang Pilipinas! Laban Pinas.